Pagi nabaginti na magkagatan. Tadi yung mga kaamayan ay siya ulang ulama sa Pilipinas. Amuron si Alim Mukhtar Abidin. Lalu mga buwiyan na mga maestra sa GPA. Nasa paruman niya na si Abu Barak, nausta na sa matapay. Nausta na sa matapay, may kawalulag na kausta siya sa matapay. Sa mga classmates, kami ang katsara mo. Anong napiyagista nila? Kaya napupungan niyo sa matapay na nabatani bagamu, nadoon ba sa Valedictorian? Anong mamang? Wallah asumpa atau mga umutan. Baka kadigiran siya sa magwama, kagulungan nila sa mga sakitan o, nabi ang may pautan. Hindi siya bala-bala sa siya ng wallah, natarang alam na si Dr. Abidin. Alim siya naman. Nasakan na kamu buata, susukin di buatan nak ni natam ni mata, jangan mengatam dokter nasi kupan. Ada, nah jadi sebab ayam ananian, nah dia kaya agama tanung, nah berang soki alim manotau, alim agama, alim sadio kaya akan bubulawas ada tarang mga doktor tanung, nah di tanung siranu keatuan ka, ini pengkiranan wala kapasan kirananan. Sa kanigiran namin mitang na doktor na baka baligaw niyo kung mga kapangingisya. Kaya kekuatan ko ito ay nibirun na ilmo. Nagkipakay na dito ni kakonsulta tao. Opportunity tanong yaman ito. Dia badasan ng wala kaya doktor tanong. Koruha. Bangagawan na rin mag-escape. Nadali nga pagkapit yung koruha. Naikirwalawas ka na, di nilipagin na naman. Na baka ukit ko yung maknanyan na rugo ka sa syaitan, na uda ang mabagira amal ka, na da ang mabagira lindungan ka kwalla, na da ang mabagira karapanatay ka kwalla, na balu na kapapalasun yung magpuso ka. Ayaw ko na kay barata na din kay apuso na mislo husn, na datar ko ng pangko. Datar pangko. Pasyaitan adu, na sokong sa syaitan, na rinway ka. Na ayakun na benar-benar rano syaitan na ayyudkhil al-husn na makasul sa diyang kay apuso. Kakamboy, sulan yan. Ang yakampo, di nga puso pa. Na ihira ko na may kasulun sa syaitan sa diyang kay apuso na fayamlikuhu wa yastawallaan na ibarakan niya. Sa pagpapikirian ka na pemerhatian ka. Na pengira-giring ka niya. Na duty ka purpur kanara ka utaw na upapurpur ka sila sa taon gira kami ka sulit so setan sa nga puso ay ipabar kanya. Pamanapya kayo tayo sa tatapikin ito. Pidapat yun. Isur ko sa Islam. Na, katay akong suka purpur ka sulit setan sa nga puso. Si doktor ya, pero siya niya, nasukap siya ito puso ka, ubang ay nisuka, katay sumapisun ka, nasaan niya pagaling ng mabu. Nasuka po ka sulu syaitan sa nga puso. Na, sa mana na? Ayaw ka rin na nga syaitan na di nga kailay. Naskip kailay niyan. Papamakap kailay nga kapsudir ka, namin yung magsasakit ka. Idol! Patingin na asyuma sa siyara, pagabas ka na pagawi, at terejun ka, na naman kung na di ka garabot, nabibagay ka. Mapitan. Bandiliso, pasigyato na bibo. Kung hindi ka nakaka, nakates pa po ka siya, kaparaman oras tanong, impiya pagkilas pa rin siya. Maratap man o niya kumakusin, dahil rumangay tirap pa. Tiyo ba po siya? Niya magasta. Kaswa ka naman na sura siya. Atau pakakukman. Nama ba nakakasura? Nakuha ka nakakukman. Dia ayat kami di masyarakat kami di makatupa ka. Ada orang sisa satu narusan kami dan kami berburu. Dengan pintu yan. Famin abwabihi al-azimah
na pada ko pintu, mga pintu syaitan na mana, akapot pagkasunyan ko puso ka, na paganero, na al-gaga, na kanggani. Sabi ni doktor, apa makayon? Kanggani. Apia dalam gedaman na kaapuso, na opo ka na yung digani, na gedam ka sa puso. Kailang mana naman na digani, kadinin. O kakakaman na sa kaudikan matay. Nagira buwa miya nga kanganas, kaya kakakangan. Diga buwa ka ato. Na para mapia, na diga pangin. Igira amya ka na makaamigan ka, na ayaw makanan yan, na pamimikira masih berupa kapi ang ginawa ka. O, ayaw makanan yan, na isa-isang ito tao. At isang na antari tawan dengan ganyan yan. Laboro ni gira ayaw makanan yan na dahil papasok ka ba'y ang ginawa ka? O ginapsima ka? Pamanapunan ng anak ka? O ay magkaroon Nabi sallallahu alaihi wasallam na tira ida gadaba ahadukum falyatawadda. Igira at turun Nabi akhirnya rangit asyisyakan na pagabdas. Instruction yung Nabi. Na uli ka pagabdas ka, mukha na ka, na pamanaguto ka. Isa na ka mga pamanaguto ka. Kagiso syaitan, na ayama na niyan na mayaw kung siya apoy na igir akira ng itama na di ka digayawan oay na pagabdas ka na uli ka pagabdas na inom ka ayap na mapya na ba na matatag siya ni pamatagaw na inom ka na pamanagaw kakapakay abel na mo ta syaitan ka na uli ka na oay na iga ka pakatulog ka na uli ka na kami miya mo doa na di po ka siya kami apay na Kenapa pikir Nabi tipu kuasa musuh? Ada pikir dulu. Mereka bagi ada mana kita pada dulu tu ni. Nabi dia dah itu kalau sana dia besar. Oh, kenapa pikir Nabi tipu kuasa musuh? Sana pikir dulu. Oh, nah, kasul syaitan musuh. Nah, asyahawa. Ada yang asyahawa. Dan yung kota yang mana dia na apa ya? Kaum musyakailai, kaum musyakabidam, oy, pemana tabi Quran mga bay, siya bagi berarti karo sa mga Ginoo yang mga dato, oy tabi api adnar kaya pen, ada menasumagan, nadi dami pangis nepen, oy tabi jadi berbagan nono kaya salamin yan no, tabi makan nono, atay ang adomak. Wah, isya ka siya hawa, diti ka ba ya? Punta ka ba yung matatagong tao? Adun ni katagul kasakasi kaduki, nabiya kasususeta siya nga pusoka. Antonitos, pamana, yung punta ka ba siya doktor? Antonitos siya nagdang nakapuso, basta pag nang kaya. Na si Moses Lam, na Antonitos sa saka, na sopuso ka, nakatatagol sa kasi kaduki. Ato ni kakibida mga kate, mga pdina Bedaga sa tara, bedaga sa moto, bedaga ke, tapurugit ka sa mga highway, mga lalan, na meling ang tarpuli, abya ka pa sa doktor, fasting, doktor, pharmacy, nurse, miya ka LPT, miya ka pa sa engineer, na meling ka, nasa nakawataw, na purbagang giro kaidu, o purbabuhan na watakan na doktor, ang misusuras sa ngalanin na miya kapas sa doktor, miya kanaisin sa watak na nurse, ay do, ubang niya buhay miya suwamabu, ang matatawag siya tarpulin, ang miya kapas sa engineer, miya kapas sa amanan niya na accounting, ubang ang buwatakan nun. Napaman na miya sige ka ba nung buwatakan na tarwa? Na amin ka emi susurat to, natawanin ka, pakiwata na kapiyo, o di na, tengenda ka, oy, ang miya kapas, amin susurat to, na miya bagay mo, miya sana kanan. Ada kasih ike. Ada kasih ike. Tapi Ami kasalah kau yang sesuatu tu, nak kena dia kan? Ami kasih tu mana ka? Nak kasih sigan. Kenapa sekarang? Oh, neno kau pada pintu anu kasihkan ya. Oh, kasih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, di berarti nak imam saya sisilu ni. Oh, nak nabak yang bawa nak kau ni, tantu ami yang mau, nak yang kira, mama dia ini. Nak kasih kan ulama. Oh, Tuhan, dia tinggal pindah